Dapat dalam salam. So apa dalam salam? Lagi dulu namanya dalam salam. Amay ko makapasatin. Kanya kamu sih baru. So, ya kamu sih baru. Sini ya waktu sini. Kuang so kanina niya. Sisternya itu namanya Bibi. Itu. Yang nakikita mo din na biyan na. Ayan.
pagpapay na ginagawa na naman yung ginagawa kaya ikaw ang bilang ng pagpapay. Ginagawa na puno tayo sa tata. O mga pumilis mo niya na hindi ang pagpapay si Budan. Kasagap sa agad yung perma na sa atin na kandang napugulat sa gandang ina o di ipakamblag siya. So di kung saan pakailan niya kakatay. Okay, dito sa contestant number 4. Oh. Ayun po na ito na sa contestant. Kaya pakisura mo na ang taas mo na ka. Si Samira. Lawan mo? Si Asmia. Asnya. Victor Rana. Tuloy lang na in-interview na siya katigat sa mga kasibay. Ang taas mo na ni Omni. Katong kay Omni, so ilang. Si Samira. Okay, nasundan na natin. Si Kairodin Mamundaya. Ay, Rodin Mamundaya. Okay, pero edit ka sa man yan. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ako sa number ka. Okay, katobe, panipulida ka. Buwan sa Katnan. Sunod ko, Katnan? Buwan. Kuway Bukanan. Batang sali, so nakagawin ko sa number 5. Ipulida sa kulipunan na kaya tayo po yan. Na Kuway Bukanan. Samaran? Siti Aina Primandaya. Dito na. Mataw mag-English? Yes. Mataw mag-English ha.
Anda seorang ni father. Jamalia. Father. Amalan Primandaya. May seorang ni ombe. Jamalia Pangsayan. Yang melihat pangsa gib sampai nabri di bagi pin apa siap dia lebah baik mengenai guna yang kayak nau. Ibu. Ed. Wow. Bersih pernah yang awal tes sama na grade 2 pengawasan. Oke, anda na ingin bukai ka pilih pamagitan na siya nga madalang tao atau mata ng matang sa pamagitan itu hindi ka. Palayatan ng Paikir. Maafin kami, pala pikir. Ganun ipalito ang harmony tayo. Dibigitay siya ko mga konsumen teman-teman ng matalang sa pamagitan. Mayroon ako background ng ikaw. Baru ka sa lagi. Number 6. Ano to? Ito na, kamasan na. Nasuot niya ang